Mami Glo! Guys, thank you. Okay, may nagpapatugtog. Di ko alam kung masi-CPR tayo neto or ano ba. Masi-CPR ba tayo neto? Yung tugtog niya, wait lang, igaganon ko nga para maano ko yung volume. Yan. Andito pala yung ano, dito kasi yung volume. Masa na ba yung volume? Yan, wait lang. Good evening, Mami Glo! Ayan, naririnig nyo ba ako? May nagpapatugtog dito. May nagpapatugtog dito. Sana hindi ako mas-CPR. Pero ano, Pasko naman yung tugtog. 2 kilos dayan igo lakad ako. Sabay na la, liwat kamatis 1 kilo. Thank you, Mami Glo. Kanina, Mami Glo, kanina pala, ano, di ba nag-live ka? Hala, natulugan ko, na-deadbat ako. Pagising ko, lobat na, patay na yung cellphone ko. Pera? Tapos isa ka cupcake. Tone, piliin na mo si Boyas 2 kilo. Naparang coins. Sige, Kan mana, kuan, mana, ano pwede? Dala chichili. Kura, duha nga Yung sibuyas, walay. sa kilo nga sibuyas, na kamatis. Walay. Duha nga sibuyas, sa kilo Uy, nga ayaw kamatis. walay. Di, ayaw walay. Ayaw na nila pag-iban. Ano na yung kukuhahain? 2 kilo nga sibuyas. Ini? Oo, duha nga kilo nga sibuyas, isakto lang ko nung kadagko. May na ini da? Crackling? Sibuyas. Ano tayo mo? Waray. Rabbit. Marlik. Hala! Hala! Kay naka-live! Wala! Kay naka-live! Ano maglabad? Hala, naka-live! Ayaw na lang sila. Kahit duha ka cracklings, duha ka movie. Dito na like bow. Chips. Hala! Hello, Ma'am Agnes! Ordinaryo! Hello, shoutout po! Ayan, tindahan ni Ining. Hello! May mga pasaway dito. May mga pasaway. Ate. Ah, may sibuyas. Ado ini. Naglilimpyuhan? Sublay. Masusublay ka? Bayot. Babawang ko ito lang po. Ala! Bayot! So special na kanina. Oo, Christmas party hinihira. Ay, bye po. Ayan na. Ayan, so, Ma'am Agnes, sorry po ha, pasensya na di pa ako makapag-jacket. Mamaya po, i-open ko pa sa isang CP ko. May prim ako, E30. Sige, E30. Oo, buti na lang sinabi mo. Sige, hoy, matumba ka mo ha. Matumba. Bigat ko cupcake. Hangko. May takla. May dami na sorted. Sige, sir. May pala na sorted. Dapat ipapakit. Wow. 2 kilo nga sibuyas. Oo, sa nga kamatis. Naon ka mo magpakita mo pa ko. Cracklings, duha ka chips. Sige, duha nga mo, duha nga Bawal ka. Di kan pilo nga to kapati bubutungon ta. Pati papa. Ayaw, gad mapipiplok ako. Duha nga mo, be. Ayaw, gad look. Duha nga Dili nga, cracklings. dili gad. Isus. Di na ka tigilan. Pala ka di mapitlok. Anay, dili. Ala ka ba dili? Hindi na lang hindi na lang makuha. Dida. Uy, kuya, yun yung kulay yun. Dida, hilani. Hilanila. Uy, dili. Disugpa. Hindi na lang bubutang ang Pati na loko. Nasupit. Di ka na ala. Tapos duha nga. Dili ka sugad ini. Sugad ini ha kung kitala. Dapat ako yung torta. Maini, nagtisigan. Bawal. Oh, siyan na. Awa mo na ito. May takoy kuya yun yun. Kag 90. Dahil nagpapahudno. Kana. Nagpapahudno yan dida. Kana. Ano ba to crackling? Kana po ko. Dili ka ko siya. Matilaw nga na ako, matilaw. Kay para pag ano. Ikaw na lang. Matilaw ako kay pag nasa kay patilaw ako kay pag yan nga Pasko, bayan na kay mag-order mo.
Kaya na kami kanloy na para palit. Kaya din eh. Matilawanag kami. Ako, stitch dito na mga regaro. At akon gatag ko iya. Stitch dito. Oo. Gusto ko lang. Init. Hindi ka mo masipir. Para saan? Ano pa? Uturo na po sila. Ah, chinilas. Ayan, wait lang, busy pa tayo. Wait lang, busy pa, may nabili. Ayan, mamaya ako utam sa kayo, mami. Big, pasok nga. Di mga... Oy, may nagkakanta ng ano, Merry Christmas. Nabibisi pa tayo. Wait lang. Hindi ako makapag-jacket. Ang hirap naman pala pag ganito. Kaya minsan ayaw ko ano yung ano. Kaya minsan ayaw ko pag ganito kasi di ako nakakapag-jacket. Nahirapan din mag-jacket. 70, 80, 90, 100. Adi. 100, Nababali. 70, 80, 70, 20 na lang ang niya. Ang bakata. ate lang kita torta kay para ano. Matorta, mapasok-pasok pagod man. Ayan na. Mainit pa. Torta. Ay, ano ito? Ano ito? Nagkakagulo. 850, ano, 1, 2, 3, 4, 6, tapos, adiya, 75, tapos 115 datas. Sagot. 241, ano pa? Nagkakagulo tayo, duduha. 259. Ano ito? Hala ka? Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ah, ano ito? Ano ito? Ano ito? Ala, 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 ala. Ano ito? Ano? Ah, ano? Ano mo na niya inaano yun? Ang Christmas tree. Ay, wala nga kita dito. Okay lang ako pinaputa. Ay, nakusat. O, biya na mga pagpipinan mo yan. Ano? Oh, yan ito. Ano ito? Ano iyo? Iyo papa nito. Bigtuan nila. Sa powder sa daw niya. O, sa nga powder. Ibang nga daw. Ate ba? Malalita ka, tulong ang tatay. Uy, damo man. Aw. Ako nagtilaw. Ito man ang maupay man lugo dada. Anak ko. Wala pa. Anak ko waray may asukar. Patilaw, ano yan patilaw? Bitin liwat palo. Ano yan? Mabayad ka na lang. Oh. Oh. Lagi ako cheese. Ayaw. Sige, tilaw. If bitin kuan, smart. Ah. Lubat ako. Ay, kikita ka nakalabas ka pagod. That camera. Oh. Alam mo, pasurat. Agay niya, kalabat man ka mo. Maglabad yun man.
Ala, baka ma-CPR tayo. Wait lang. Pero may harang mari pag ganyan ang Oo, may harang naman talaga. May harang naman yan, ano, Miglo. May harang yun, kaso lang, yung pag mga new version na, parang updated, wala. Pero sa phone ko na isa na hindi naman siya, ano, hindi updated. Meron dun harang. Yung updated ko wala na. Mute muna, may music dito. Na ano ako, may nagpapatugtog dito. Sana naman di ako ma-CPR. Dito tuloy ako makapagsalita. Di ako makapagsalita. Mute mo na. Sana di na magpatugtog para maano yung pag-live.
Good evening! Ayan, hello, good evening. Ay, sana sana hindi magpatugtog. Wait lang, open ko yung... Di ako makapagsalita, may nagpapatugtog ng Christmas song. Wait lang, open ko dito sa isang phone ko. Hindi ako makapag-jacket sa nandyan. Maganda rin kasi pag nakaganyan talagang phone natin. Hindi ako makapag-jacket kay ma'am sino ba si Ma'am Agnes yata yung nandyan. Ito yung aking torta. Andito. Ang aking torta. Ayan o. Bumili ako ng torta. Tawag dito sa amin. Torta. And ano siya. Tag 90 pesos. Ayan. Busy ako. 30 ba mami? Ay, patamsak daw. Baka naman patamsak sa premier ni Mami Glo. Tindahan ni Ining. Patamsak. May premier daw si tindahan ni Ining. Sir Rud, patamsak naman dyan. Patusok naman 8:30. Kain tayo. Sarap. Titikim ako kasi pag sa may nagano sa akin pag bibili daw ako ng torta tawag din sa amin. 90 pesos ang isang ganito 90 pesos. Bumili ako kasi titikim ako kasi sa ngayong Pasko or sa New Year, ayan, bibili ako pag nagustuhan ko. Mag-order ako. Kami lang naman yun. Busog na ako. Masarap. Pwede ako order sa kanya sa sa Pasko. O kaya sa New Year. Masarap, mainit pa. Wait lang, open ko muna dito para di ko kasi majakitan. Ano? Pera? Hindi ako makapag-jacket pag nakaganyan. Kailangan i-open ko sa isang phone. Ay, Tony, ikaw na lang kuno dulong. Waray pa kuno diyahe ko ni hinapan niya anak at ko sawa. Para na ya, ginsat ko na. Maram na hiya tiya baraydan. May dalas ito ada. Ma'am Ining Dan Tusok. Oy, salamat sa iyo, Road Dreams. Thank you sa iyo. Wait lang. Asa na ba yung Kailangan ko. Eto, Mami Glo, kailangan ko magbukas dito sa isang phone ko. Ayan Pero dati naman, ito na yung ginagawa ko talaga. Ganito naman kasi yung ginagawa ko dati. Ayan. Dalawa kasi yung ko. Ito yung pinakaunang-unang pinakaunang cellphone ko nung nag-start ako mag-vlog. Ayan, ito yung gamit ko talaga siya. Pinakauna. Tatamsakan ko yan, wait lang, yung itatamsak ko. 8:30. Chat ka, Mami Glo sa Ayan, may harang nga ako. Baka papalo ako. Ay, wala na naman dyan si Ma'am, sino ba yung nandyan? Si Ma'am Agnes. Ayan, wala na pala dyan si Ma'am Agnes. Sana wala na magpatugtog. Para makapagsalita ako kasi mahirap din kasi pag may tugtog. Mamaya. 7. Ang oras na ba? Ayan, thank you Road Dreams. Wait lang, Mami Glo, itamsak ko to sa'yo ha. Wait lang. Magtamsak ako sa'yo. Ito pa, itamsak ko yung isa. Yung isang phone natin, tamsak ko.
Kanina, di ba, Mamiglo, nag-live ka? Ano? Tindahan off mo ang tugtugan nila. Ay, naku, ano ba itong ingay naman nito? Nagpatugtog, buti wala na. Kanina nandun ako sa'yo, kaninang umaga pag live mo. Tapos, nagising ako mga, siguro anong oras yun? 6:30 siguro yun. Nandun ako. Tapos tinulugan ko ulit. Natulog ulit ako. Protos. Sticker niya, protos. Patsing ko. O, mintos. Kanang 5. Hanggang naglubat ako. 5? Kulay blue. Ha? Kulay blue na mintos. Malapin. Tapos di rin man iba. Sa suplente na lang kami. Ring? Ring? Gami ring? Yan. Tama. 2 4 6. Oh, ano na. 4 ano nga anong mintos. Sakto na. Okay. Pero may gagawin pa ako. Ala, 7:35 na maglilista. Tawa ng tawa. Opo, tindahan ni Ining. Pagising. Nakita ko kanina kasi naka-live ka. So nagising ako mga 6:30 siguro 'yun. Tapos nandun ako, natulog ako nakatulog. Pagising ko wala na, deadbat na. Deadbat na yung ko, yung phone ko wala na talaga siya. Wala na. Hindi ko na malayan. Nakatulog kasi ako tapos nagising ulit. Wait lang ha. Asa na ba 'yun? Uy, ano bang nangyari? Tindahan ni Ining. Ano ko nga to? Yung ko. Ipunta ko sa'yo yung tindahan ni Ining. Pero maglilista pa ako. Inuna yung mag-live. Inuna ko mag-live kasi sabi ko sa silent ko lang muna. Tapos mamaya na ako magyayaw-yaw pagkatapos ko maglista. Nakalimutan ko, tatawag pala ako. Diyan pala yung ko. Tawag pala ako, andyan, ginamit ko pala yung phone ko i-live. Ay, nako. Wow, 1260 ka na. Sana all, 1260 na siya. Maabutan mo na. Eto na ha, dito na ako. Ito yung papasok ko sa'yo mamaya. Siyempre naka-live kasi ako eh. Tuzuk. And 52 minutes. Ayan, tuzok na. Mahina yung signal ko. Hinanet ko. Wait lang. Okay, andito na. Oh, andito na si Road Dreams ha. Dantamsak. Oh, nagtamsak na siya. Ano? Okay, tusok na pang-limang tusok sa'yo. Wait, tusukan natin yung iba. West Boro? West Boro. Bayad maaram na ito niya. Handa ulam mo na? Oh, kumato ka na? All I want this Christmas is you. Okay, dan tusok. Tinusukan ko na ha. Nag-live ba si Barbie? Hindi ko siya nakita kanina nag-live. Kaso busy din naman ako ngayon. Buong araw akong busy. Nagligpit ako dito sa tindahan. Okay. Done na ako sa'yo. Natusukan ko na yan. Pwede ba yun ako magtusok pag dito ako sa Nag-live yun ka? Nag-live? Di ko napansin. Pagtingin ko kasi kanina, hindi siya naka-live. Kaya sabi ko baka hindi nag-live yun.
May Winsboro po pala dyan sa inyo. Yes po, may Winsboro po dito sa amin. Oo, mayroon. May Winsboro, tag 7 pesos. Ang Winsboro namin. 7 ang Winsboro dito sa amin. Pwede ko ba ito gamitin ni Tamsak? Itong main channel ko ngayon. Tamsak ko. Di pa tayo pagalitan ni Lolo. Pwede naman siguro, pwede naman ako magpunta sa Premier, no? Kahit ito yung ano ko. Magtatamsak na lang ako dito. Pwede siguro to ikot. Okay. Ayan, pwede siguro yan. Bahala na. Bahalagang bahala na. Wala na ako si Adventure ni Warrior dito na. Bahala na yun. Pwede naman siguro yun. Pang-anim na tusok ha, si Adventure. Oh. Para pag nag-notif dito sa isa kong phone, dito ako manonood. Wala naman jajakitan dyan. Ay, ano ba yan? Bakit na-dislike ko? Na-dislike. Ay, parang may nagpapatugtog. May nagpapaludasan na ba yung pinaano ko? Doon pala, may nagpapalud kanina. May nagpatugtog dito. 1. Ayan. Sabit lang muna natin yan, Mami Glo, yung bahay mo. Hanggang mamaya. Pwede ka naman makatusok dyan, host sa Premiere. O yun, oo, nahihirapan din ako mag-live na nakahigang CP. Kaya nga, so, kailangan talaga mabiglo pag mag-live ka ng nakahiga, kailangan talaga dalawa yung phone natin. So, ayan yung naka-live and mayroon tayong isang phone dito. So, open dito si Ben Channel. Ako naman, ito naman ay pinaka, old na phone. Dito ako nag-start. Ayan, dito ako nag-start sa pag-vlog, sa vlogging na to. Ayan, eto si Vivo to eh. Eto yun oh, ganyan lang. Ganito lang siya kalaki eh. Tapos, ang liit lang ng nito. Mabilis siya mapuno pag pag nag-video ka. Ayan oh, eto. Dito ako nag-umpisa talaga. Ito yung pinakauna-una kong gamit nung ako ay nag-start mag-vlog. So, kaya naka-open siya dito at naka-open dyan kasi matagal na. Tapos, ito yan bago ko. Yung gamit ko ngayon ay Oppo naman siya. Yun ang bagong phone. Inopen ko siya dyan. Kasi dito, hindi na ako masyado gumagamit nito kasi ito mabilis na siya maglubat. Pero, okay pa naman siya. So, pwede pa naman. Mabilis nga lang siya maglubat. Kasi matagal-tagal na to eh. Kaya na pagpahiga, okay ako magpahiga kasi naka-open naman yan. Yung main ko dito, so dalawa. O kaya Mami Glo, pag ikaw nag-live, kailangan dalawa yung gamit mo. Mahirap kasi pag pahiga. Kaya minsan sinasuggest ko pag nag-live, pag isa lang yung CP, pag isa lang yung phone nila ipatayo kasi pag patayuan siya na lahat kahit wala kang ibang phone, okay na yun. Kasi may pwede na mag-jacket, pag nakatayo mag-jacket, mag-pin, lahat na pwede. 'Di ba? So, yung iba pag gusto nila mag-live, sinasuggest ko is patayo na lang. 'Di ba? Kasi pag nakahiga, kailangan pa talaga ng dalawang CP. Pwede ba 2 CP pareho may nakalagin? Yes po, pwede yan. Oo. Eto, paano ba mag-transfer ng main channel sa isang CP? Di ko po alam. Ano mo lang yun? Ito, may bago kang phone. Ano mo lang dun ano mo lang siya. 'Di ba sa YT natin may nakalagay dito. Ayan sa YT natin. Diba? Anong oras na ba? Hala! Wait lang ha. Eto. Login mo lang doon. Login mo lang. Oo. I-login mo lang doon. 'Di ba sa YT natin, meron naman nakalagay dito. Dito 'di ba o dito.
O, click nyo yung pangalan nyo. Ayan o, add account. Oy, naka-live, natawag si Barbie. Hindi ko yun masagot. Naka-live ako. Customer muna bago explain. Yes, customer muna bago explain. Tunog ng tunog yung ano ko. Naka-live ako. Naka-live ako. Hello. Ikaw na yung ano magsagot. Naka-live ako. Eto, add account ka lang. Ano, Road Dreams, add account ka. Punta ka sa, 'di ba sa ano mo sa YT mo, doon. I-login mo lang siya. Sa isang phone mo, i-login mo lang siya. O dito, halimbawa, yung isang phone mo ay meron nang may account na doon. So pwede mo siya mag-add account ka lang ayan sa YT. May naka-add account naman diyan kahit ilan pwede mo pwede mo ipasok diyan. So, add account ka. Mag-add account ka. Ayan, lalabas pag nag-add account. Ang lalabas ayan, checking info. Ayan, mag-checking info siya. Kaso, checking info. Iano mo na. Iano yung Google mo, yung, tatanungin yata yung ano mo dyan, yung, Google account. And, syempre, yung password mo, ganun. Ganun lang yun. Login mo lang doon. Sa YT mo. Basta alam mo lang, kailangan alam mo lang yung Google account mo and yung password mo. So yun. Ganun lang siya kabilis. Yung SIM na gamiton mo, isa lang ba? Yes, isa lang. Wala namang problema. Isa lang naman. Pwede naman isa lang. Kung ano yung SIM card mo dyan, wala namang connection kasi sa SIM card doon. Ang importante, alam mo lang yung password mo at yung Google mo. Kasi syempre, pag tatanungin naman yung ilalagay mo yung Google mo, diba? Tapos yung password, hihingin sa'yo. Yun lang. Hindi naman nila inaano yung number. Basta alam mo yung password mo, ma-open mo yun sa isang phone. Ganun lang yun. So ako, naka-open siya dito kasi ito yung unang-unang ko ginamit nung nag-vlog pa ako. Tapos yung may bago akong phone ay ayan na, ito ngayon si Oppo. Linag-in ko na siya dyan. So yung nakalagay dyan is yung account ko lang talaga, isa lang. Yung nakaano ko dyan. Ganun lang, mabilis lang naman. Google lang naman ang din. Google lang ang ilalagay mo and then password. So yun na yun. Yung number wala, di naman sila nag-ano ng number. No need naman yung number. Ang bango. Baka makalimutan ko 8:30. 7:47, paalala nyo lang sa akin. At ako'y maglilista muna. Yun ang problema, para nakalimutan ko sa halaka. Dapat hindi mo yun nakakalimutan password mo. Sir, kailangan yung password mo sa Google mo ay wag mong kakalimutan. Yun ang pinaka-importante. Wag mo yung kalimutan. Kailangan kasi alam mo yun. Kailangan alam mo yun. I-reset mo siya. Kung hindi mo alam yung password mo, nakalimutan mo, i-reset mo siya. Yung number naman siguro andyan sa iyo eh. Kung yung number na yun ng SIM mo, ba yung SIM mo na yun, andyan sa phone mo ngayon, so i-reset mo lang. Yung ang i-enter mo. Kung yun ba yung ginamit mo na number. Diba kung ano yung ginamit mo na number, halimbawa, yun ang ginamit mo number, so yun. I-reset mo para magbago ng password. Hindi ko na yung bahala kung anong password. Parang na-reset ba siya sa password? Parang nag-ano ka ulit ng password. Panibagong password kasi nga nakalimutan mo. Huwag mo kasi kakalimutan. Alam mo, mahirap din kasi pag kinakalimutan yung password. Kailangan kasi di kinakalimutan yung password. Pero kung andyan naman yung number mo, same sa, yung number mo at yung phone mo ay isa. So, marireset naman yan. Reset mo lang. Ay, hindi yata reset tawag dyan. Iba ba yung tawag dyan? Hindi naman yata reset. Parang magbago ka ng password ba? Iba yung reset pala. Reset ba yun? Reset sa password, ganun ba yung tawag doon? Basta magbabago ka ng password. Diba, ganun lang siya. At pero ako ay maglilista na muna. Wait lang ha, ako ay maglilista na muna ha. Kasi mag alas 8 na. Isipin ko pa kung ano yung bibilhin ko bukas. Asan na ba yung ano ko? Nag-video call na ito si Mami Glo, I know. Mami Glo, dyan ka pa ba? Nawala na. Video call na naman yan.
Tindahan ni Ini, wala na siya dyan. Diyan ka ba ba? Or naka-video call kayo ng kay Barbie? Nag-order pala ako sa Shopee. Napuyat ako sa kaka-order sa Shopee. Naku, pinag-aralan ko talaga yung Shopee. Pinag-aralan talaga ko yun si Shopee. Pero natuto na ako. Marunong na ako. Napuyat naman ako. Wait lang din. Ako sir, road dreams. Di ko na napuntahan yung bahay mo. Busy na tayo. Parang man nagpapatugtog. Mute lang muna ako mute. Subukan ko lang yung pag nakautang uli ng CP. Oo, mag home credit. Ako tapos na mag home credit. Ako tapos na. Ito yung ginagamit ko ngayon, naka home credit lang naman yan. So tapos na yan. Nabayaran ko na siya. Natapos din. Oh, nagmarites kayo? Nagmarites ba kayo? Hindi ako makakapasok doon kasi nakalive ako. Ay, lumabas! Thank you. Salamat sa mga paharang. Nagmarites kayo dun, no? Sarap. Gusto ko yung niya. Sarap ng kanyang torta. Gusto kong torta niya. Thumbs up po. Thank you. Ma'am Barbester, good evening. Kain-kain tayo. Masarap. Masarap, mainit pa. Naglilista ako ngayon. Nilista muna ako. Nakalimutan ko na yung lilista ko. Nangyari yan sa akin na hindi ko na mabuksan channel ko kasi nakalimutan ko ang password. Pag nakakalimutan nyo ang password, yung channel nyo, mabubuksan nyo yan. Kailangan lang din, yung number, andiyan pa rin sa CP mo. Kaso, kung wala na yung number na yun, so, parang mahirap din siya, kailangan magano ka ng, yung mga marurunong. Kailangan kasi yung password, yung phone number, kung ginagamit mo pa dyan sa CP, so, pwede yun pwede ma-reset pwede mo maano yung password mo. Ay naku, may nagpapatugtog. Ewan ko kung CPR na tayo nito. Pero pag CPR naman, pag muna lang yun, may kahati lang yun. Kahati sa revenue yun. Hello Barbie Zor, good evening. Maglilista nga muna ako. Sige, lilista ako habang chika-chika lang dyan. Evening Sir Rhodes. Nagmarites kayo. Di ako makapasok sa nyo. Di ako makapasok sa chika ninyong dalawa. Di ako nakapasok doon sa kasi naman ako ay naka-live. Nagbi-video ko naririnig. Ay naku, maglilista muna ako baka makalimutan ko na naman tong Ano ba yung ko bukas? Ano ba yung wala na namin? May dalas ko pala ako dito. May nabili pala isang ring ng isang ring ng dalas. Meron pa pala dito. Sabi ko wala na. Hayaan mo, sakto lang yun. Okay na, pang bukas ko na lang to. Kala ko wala na. May naangbit pa naman. O, salamat sa mga paharang nyo dyan. Ano, Lord? Lobat pa. Aray pa. Lobat pa aketch. Ano ba yung ko? Lampin. Hala, wala na ba yung lampin na newborn? Anay, ano bang ililista ko? Nakalimutan ko na. Ano ba yung wala namin? Ay, nabusog ako. Oy, ma-4 million na tayo dyan. Thumbs up doon sa premiere mo, Mami Glow. Ayan, salamat sa mga tusok dyan. Bear brand pala. Wala na pala ako bear brand.
Pili mo. Ay, salamat daw, Barbs. Ano ba yung ano ko? White Sugar, Bear Brand. And Bear Brand. Swell. Ah. Kunti lang bibilhin ko ngayon. Game over. Game over. Bakit game over yun? Bakit na game over? Na hindi ko pa mapupuntahan yung mga bahay ninyo ha. Wait lang. Mamaya ko na nga pupuntahan yung mga bahay ninyo. Na dito pa ako maglilista muna ako ha. Mamaya ko pupuntahan. Ano ba yung wala namin? White sugar. White sugar. Ay, mauubos na tong ano. Ay, para lala na puro na ano. Pangkape ko to bukas, partner sa kape. Inubos ko na ngayon. Hala ka, kanina pa ko nang kain ng kain. Grabe, dami ko nang kinain. Masarap. Kain ng kain. Barbs, oo, kain tayo, Barbs. Torta, Barbs. Torta, Barbs, oh. Torta! Torta nga kinakain ko, yan, oh. Pero yung mga kinakain ko, yung dito lang. Yung kinakain ko, yung mga ganyan lang, oh. Wala na yung dito. Bilhan mo ako ng kape, host. Wala na akong kape. Kapartner ng kape ko to bukas eh. Ay naku, dami sugar yan. Oo nga, matamis-tamis eh. Hindi ka kumakain nito. Bawal sa'yo to. Bawal sa'yo to eh. Nag-low carb ka. Ang daming sugar na matamis. Ang daming gatas to. Kapit tayo. Punta ka dito. Punta ka dito. Ano, sir, ano? Sir Rem, punta ka dito. Kapit tayo. Hindi, bawal yan kay Barbie kasi ano eh, madaming, ano yan, madaming itlog. Madaming itlog, asukal. May butter pa yan nakasama. Ano bang ano dyan? Diba, daming ano yan, kolesterol. Yung mga, yung yellow sa ano, sa itlog, yun ang ginagawa dyan eh. Tapos yung white, eh, hindi na siya pwede. Naulan dito sa amin malakas. Ah? Diyan na naman sa inyo maulan, dito sa amin hindi na. White sugar, 1 half. Kalimutan ko na yung ano, bibilhin ko. May mantika pa naman kami. Baka may lampin na newborn. Newborn is small. By 15 or by 12. And masarap matulog yan, Mami, do pag may kaya. Sana all. Oh, may kayakap naman yan si Mami. Yakapin mo na, Mami, si Kuya Robert. May kayakap naman talaga yan si Mamilo. Diba? And Mighty and Dallas. Mighty. Okay na to. One rim Dallas. Okay na yan. Ito lang muna yung ano ko. Okay na siya. Okay. Wait, magkikwenta ako. Asa na yung curfew? Kwenta-kwenta muna tayo. Kwenta-kwenta muna tayo. 511 98 times 90 times 3 270. Ano? 85 o 80 times 4.
Ano nga load? Matulog. Ano nga load? Go 59. Yo. 1, 260, tapos 1,071. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hay, nako, din na uso yun. Busy. Di na uso daw kasi busy na siya sa YT. Di na uso kasi busy na sa YT. Nakahiga na nga sila dali. Ade, ikaw na lang pag-type ha. Ubi, meron yun. Obi ito. Wala. Obi ito. Araw naman kapag. Pre, Bumugod ng obi ko no. Obi. Tatanga-tanga good. Ano ito? Dalas matulog. ubi ni. Shucks, nagrat ka ni Mary. Ubi. Tatanga-tanga ka good man. Sing tamas ito ni Mary. Ubi, ubi. Violet gat obi. Yo. Bumugod. 25, 30, Oh, 40, kaloro. 21, 22, 23, 24, 25, 30, 40, 50. Go 59? Kaso kay meron pa man ito. 65. Pinilong. Ay, pagbaliwi at lighter. Di ba kasi nagpagbaliwan? Lighter. Sig, kinakalasan ako. Pwede na nga. Taknaw. Ano kanina, nabuliwan ng lalaki. Pinaling na din ako. Dalas na liwan. Lima. 5. 35. 7. Ah, ito na bukuan. 7 plus 65. Ay, sakto lang nga yan, 100. Ade. Kaya ko ako pakit. May tungko. Ay, nako. Di pa ako tapos. Nakahiga na. Buhay, mami, malamig at naula pa. Niloloko ka na, mami, tindahan ni Ining. Support. Muna ako sa premier ng kaibigan. Sige lang, go. Ha? Di pa. Ano nagkakanta? Sige, go. Support muna kayo. Ako ay maglilista muna. 5-11. Three. Three, 7 plus 5. Asa na ba? Ano ba tagay kukuan? Buwas? Papapalit. Nike. And load pala. Wala na pala ako load. Wait lang. Magpapaload muna ako. Dito yun sa sala. Ano ka?
Sige, chika muna kayo dyan ah. Magmarites muna kayo dyan dalawa. Magkahiwalay na nga sila, Barbie. Magkahiwalay na nga sila kasi busy na nga yan si tindahan ni Ining sa YT. Sabi ni Kuya Robert, ayon na niya. Sabi ni Kuya Robert, ayon na niya kasi busy na lagi. Yan. Busy na daw yung lagi yan sa YT kaya ayaw na niya. Hala, nag-alubo. Uy, may mga ano ko dito, nag-agupaw na. Adi nga ko, dapat adi pala naginhatag. Nag-agupaw na, oh. Hala, nag-agupaw na, adi, oh. Parang dirada ni bago. Pero mabit pa naman halapad. Rapper. May agupaw na tligid. May agupaw na hiya, oh. Mabit pa man rapper, halapad. Dapat ini pala nagbinigay. Load wallets. Ganyan kami palagi pag nanood ng TV. Tigi isang bangko na kahiga. Puro na pagod. Kasi na... may kanya-kanya silang may kanya-kanya silang mundo. Pag na gabi na. Nanonood si Kuya Robert, nanonood si Mamiglo, nagwa-YT siya. Nagwa-YT. Bakit kaya pag ganun na yung pag may sarili-sariling mundo. May kanya-kanya na. Bakit kaya ganun? May kanya-kanya. Back to you. Okay, thank you Haro Dreams. Sir 9. Hoy, pag pag premier na ni tindahan ini, sabihin niya ninyo ako ha. Baka makalimutan ko, alam niyo naman, busy pa ako. Maglilista pa ako. Pag premier na sabihan niyo ako ha, kasi busy ako ha. Maglilista muna ako ha. Di tayo makatutok sa live natin. Hindi ko pa mapuntan mga bahay ninyo. Baka 8:30 na, di ko mapansin yung oras. Sabihan nyo ako na nag-start. Ay, waray bala. Ay, waray bala. Ay, naka-live ka kagabi naka-silent live ka Sir Rod. Nandun ako naka-silent live ka lang, patulog ka na sabi mo. Salamat sa dadaan. Kanina yung kay mami tindahan ni Ining, Di ko na malayan, nakatulog ulit ako. Pagising ko, wala na. Wala na yung cellphone ko. Maliit lang, premier doon 3 minutes lang. Ganun. Hintayin mo pag nag-edad ka, gaya ko, sisipain mo na si Mr. Sabihin mo pa lumay. Bakit kayo ganun, Mami? Bakit kayo ganun? Bakit kayo ganun, no? Pag alam mo, pag may mga pag matagal na, parang wala, parang may sariling mundo. Parang may kanya-kanya ng buhay. 2, 3. Kolot. Tone! Bitin. Ukol, tawag ka. Ito nila pa load. 5, Tawag ka. 6, 7. Loadin na daw na GB. Bitin. O, B15. Kailangan na natin mag-live 2 times. Bakit? Kailangan na ba? Mag-live? 2 oras? 2 Sige, mag-live kayo. Kayo ni Barbie. Sige, mag-live kayo palagi. Ayan si kasama na si Sir Rod Dreams. Oy, Rod Dreams, Sir Rod Dreams, punta ka rin kay pag mag-live si Barbs. Pag nag-live si Barbie, at saka si tindahan ni Ining, puntahan mo din. Para kaibigan na tayo. Magkakaibigan na tayo dito. Punta ka doon. Andun din kami kami tatlo.
Hindi pa yan muna si ano, Sir Road Dreams. Mamaya ako mag-back read sa inyo ah. 1, 2, 3. 1, 2. May nagpapasounds.
Okay, wait. Wait, magbabakrid na lang ako. Ano yung mga expiration na yan? Pero anong nga mo, be? Unong? 850 times 6. 51. Ha? 51. Anong nga... Upat na. Iwan. Bali, pera nga tanan, tiya. Pera ka bugos. Napulo. Upat na. Ulo 85. Ulong, nga kuan, tapos kuan. Bali 85. Pero anong upat? Ay, dako pa din ni benching ko kasukli kanina. Palmuli. Oh. Anong bali 85 minus 25? 60 na lang. Uno man na laliwatan ko. O, pera man. Uno nga. Bali 12? Bali 12 times 50. Bali 102. Kanina benching ko pa? Benching ko pa. Sige, tagi na lang ako 77. Anong kuan mo, big? Chip, on chip. Chip. Chips. Chip. Chip. Si 27. Marasan torta ni Ramana kuan, Lita. Okay. Adi do. Kasi atok ma-order. Mo nga rin pa ako Naglira ko tulog. Gikuan na ako niya. Nagkuan niya ako ng pasilupin. Ano ko na mapasya torta? Nag-anak kang gimo ka. Oo ko na ito napapudno yun dida. Pinalit kayo dilo. Tira ko tiro. Amo nga rin nagkuan yan din eh. Kung ano, kung karuya gira mag ano. Okay, ato kay bagong anak ko. Mapasok pa. Oo, ato pa ko magpapo. Diba? Bali ko pag naluto. Amo na danak na yan. Sa lagi. Oo, dada nag-good. Pinalit lut ako sa. Marasa ano? Kasi mo na pa ito na ma-order. Ayan, tas ngayt New Tulog ko Year. na team order. Tulog kita ko. Kaya nasa man ako pwede duha. Nasa man ayoko no ituha kay Direk. Kaya laman tulo dir Paris. Kasi tulo ko no tulo or pinto dire ko no Paris. Tapos mga pag ano na lang Pasko o kaya New Year. Takot Pasko ah. Tulog ako na. Marasa mo nagtiste ako patilawaan eh. Nasa pamapad ako nga na nasa ako patilawaan eh ako. Patilawaan eh ako kayo kung maruyagan ko nga hindi kayo ma-order. Maruyagan ko ma-order kayo ng Pasko. Marasa. At tumutuyo nga sumunod. Ito ta. Kain. Ito. Ini? Oo. 35. Pera? 35. Yan, umos na. Walang tagwarta. Ano to ni? Awa to nga lang sa ko. Ay, tutuan. Ano Saint Anthony? Oo, actually sa eskwelahan. Ano na kasi ano na nila nakadera nila, di ba? Sila may gawas, damo tong tao. Oo, dali dito. Dere at pero eskwelahan. May tao dito. Oo, may pangutanan niya yung karon hindi na may energy. Pero dito naga nato yung Tao ko na. Wala yung marang na lang eskwelahan. at pero sa ko. Okay, nadamo na rin pag kinaon. Kung andagan pa ko pansit ni Bayot. Marasa rin pansit ni Bayot. Tagan ako niya pansit. Kaya pinalit yung bayot. Ha? Pansit? Aw, Di na, birthday niya. Tagan ako. birthday niya naman. Di na, di ba Bayot niya? Oo, birthday niya. Tagan ako niya pansit. Birthday. Iinumit niya yung kabayo. Sigurado. Ito na nga ni Ada. Hay, nakipag-marites pa. Wait lang ha, Sige, chiga lang muna kayo dun. Okay, ato hira dito giinom. Paano mga biscuit nga iba? Wait lang, ilulod ko lang to. Kanina pa
nagpapaload. Hindi ko mabasa yung ano marites niyo dyan. Magbabackread ako, babasahin ko. Wait lang, i-load ko lang muna. Mahirap kasi mahirap din talaga mag-live pag busy. Ano ba to? 0970? Ano bang number to? Ano ba yan? Hindi naman nayos pagsulat. 0970? Ano ba to? Saan naman ba yun? Number. Mark. Zero nine Mark mana ay 097099 ito pala yun 0970 okay, nalood na. Ay nako. Ayan. Ano bang ano yun, chikahan? Ay, hindi ko andyan pa si ano, si Sir Rodriguez din nasagot. Sir Rodriguez, kasali ka ba siya sa ano nila? Hintayin mo, ano yan, kailangan na natin mag-live 2 times a day. Ano yun yung live nyo? Ay nako, wag mo isipin si Kuya Robert maghahanap ng iba. Nako ma'am, iniwala kayo sa kapitbahay ko. Puro senior na. Ang lambing-lambing pa rin nila. Daig pa ang bagong kasal. Alam nyo, pag expired na wala ng gana. Magmigos-migos. Ha? Jin. Ano man? Usa nga ano? Tang na? Dalandan. Dalandan? Yeah. Dalandan? Wala na 5. 93 la. Ha? Kamu nga ni wala 5. 93 ta na. Ang sigar na tigpera may tig city. May dadalas. Hilo na mga dito, di ba? Kaya ano pa man yung sukli? Ano pa man? Kamu nga ni. Gusto nga dalas, buhat 5. Bilin ng sukli. Kaya mo tagdadalas? Ay, di ba? Pwede man yung nagdadalas. Ano ka? Green? Basta ako, di lang. Busag ka? Kulang pa. Kulang pa. Ganito kasi. Aw! Wari nga mo ayos? Wari nga ni Aos. Mas makaming pala ni Aos. Ayan. Wait lang. Nagbabasa ako. Hayaan mo maghanap basta sa akin ang sweldo. Kaya nga sir, pag matanda na dapat mas lalong naglalambingan. Oo nga Ma'am Barbie, sabi nga nila habang tumatagal lalong sumasarap ako. Iwan ko na lang kung totoo. Ay nako, hintayin nyo ang expiration doon ang sagot. Antayin mo Ma'am Barbie ang expiration mo. Diba road stream doon iyan malalaman. Ano, hindi na ako na-expire na ha, pero kami hindi. Kami nag-aaway, gaya sa iba nagsisigawan. Mabasa mo naman yan host dyan sa naka-live mong sipi. Hawakan mo lang yung screen, lalabas yan. Malaki. Oh, dito ako nagbabasa sa ano. Malaki nakita ni host, dami namin. Ay, walang kita nga. Dami, ano lang, bayarin. Daming bayarin ako sa ayun, ano na yung chikahan nyo. Di ako na ano mag-live pag ano talaga gusto ko mag-live talaga dito lang sa sa loob. 'Di ba yung hindi ako andito sa tindahan kasi pag nandito sa tindahan ako, hindi mo matutukan yung live. Gusto ko kasi yung naano ko talaga yung live, yung natututukan ko ba. Hindi ko na mapuntahan yung mga bahay ninyo.
Mga ganyan. Ay, baka nag-premiere na ba? Anong oras na ba? Ano to? Wait lang, may nag-chat. Papalood yata. Hindi na ako sumasagot sa kanila. Baka ano pa maisip ko. Nasa tabi pa naman ako. Kaya parang nanahimik na kayo dyan ah. Wait lang, pupuntahan ko muna yung mga bahay ninyo. Ano ba, hindi ko na napuntahan tuloy. Ayan, wait lang ha, Sir Road. Hoy, sabihan nyo ako baka ano na ha. Ano ba yun? Baka premiere na. Nabibisi kasi. Ayoko talaga mag-live pag nabibisi. Hi, Sir El Cashan. Pamutos na host. Hi, El Cashan. Open na gabi haimo. Oy, ano yan binaba mo? Oy, tusukan mo muna ano, El Cashan, si ano yung nakapin natin. Premiere ni tindahan ni Ini ngayong 8:30. Oy, nakita nyo si El Cashan. Ay, waray din po yan si El Cashan. Ayan. May waray din tayo dyan na kasama si Barbie Store Vlog. Ayan, waray din yan oh. Tusukan mo nga yan ano. Tusukan mo nga El Cashan tindahan ni Ining. Tusukan mo nakapin. Tusukan mo. Tusok Mami Glo. Ayan, nandito na si El Cashan. Ayan. Bagong kaibigan mo, ano ha, tindahan ni Ining si El Cashan. Si El Cashan, waray yan. Matagal ko nang kilala yan si El Cashan. Si El Cashan ay sobrang matagal ko nang kilala yan. Dati-dati pa. Cracklings mo, ano? Isang waray yan. Cracklings, pera? Unom la. Onom, cracklings. Sige na, anay. Unom. Ay, nagputos. 8:50. 51. 51. Makontak ka rin. O, sige. Dana Kapin. Dikit na. O, sige, thank you ano El Cashan ha. Barbie Store on the way El Cashan. Barbie min mo. Yes, Barbie Store min ito hiya. Ano El Cashan, waray ito Barbie. Hi Barbie ay waray. Taga summer gyap iton hi Barbie. So waray gyap ito hiya. Min channel iton hiya. Tapos di-repeat hira mga muni. Hi Barbie Store Vlog. Ayan, andyan din si ano ha. Andyan din si Road Dreams. Pwede mo dikitan. Bibig may sausage ka.
So, ala ka, mura ka direct maram ang price at tumay da Argentina. Tapos dik maram ang price. Ano, butaan ko na nga din magkakam price. Butaan ko na ba yun? Ano ba yung ginlista ko? Nakitaon ko daw. Ginsurat ko na daw to didi. Sausage, adan to adan mga lista na ako. Mga bago. Hindaw, awadi. Argentina, tag 60. 60? Oo, dako. Awal ko. Waray, adila uho. Argentina. Dako, tag 60. Waray guti. Ate, ilagay. Ini na din. Mga corn beef, pork and beans, adiwa ulam, century, adi. Pagdamot sulod dito. Mga kuha naman ang beef loaf. Wala na. Dakong sausage. Dan dikit El Cashan, Barbie dikit na, stick connect, waray nga waray ngiyan puro. Oo, waray talaga tiya taga Summer to niya. El Cashan naman taga ano naman taga Leyte, may Tacloban naman ito ni El Cashan. Sobrang may ako na itong kilala. El Cashan Dan connect sa iyo, may bakas po. Ayan, dikit daw sa iyo El Cashan si ano? Si Rodrems, dikit na. Ayan si El Cashan ay minsan nagla-live din yan. Di ko alam kung araw-araw na yan nagla-live. Kasi dati talaga nagla-live yan araw-araw. Halos same kami talaga dyan. Nagla-live araw-araw talaga. Pero parang naglaylo din yata yan si El Cashan. Naglaylo ka pa El Cashan? Ako El Cashan, parang nagbabalik lang ulit ako ngayon. Para makaano na tayo, para sumahod tayo. Nagbabalik ako ngayon para naman madagdagan yung revenue natin. Agoy-agoy. Shout out Kalbo Barbie, Tika, Par, Road Stream on the way. Oy, shout out daw kuno Kalbo Barbie. Baka siya nanonood siya sa kalbo mo na ano, sinasabi mo na nakalbo na yung tindahan, di ba? Nanonood siya siguro. Doon siya siguro nanood. Sale ka siya talaga, ano yan nagdidikit talaga yan. Nagdidikit siya. Nagla-live yan si El Cashan pag ano, pag may oras yan, lagi yan nagla-live. King Kapoy na pag-live upload lang. King Kapoy ka na mag-live. Ako nga ngayon, ako naman nagla-live lang kasi wala naman ako masyadong may upload dito. Hindi naman ako masyadong makalayas-layas. Syempre adventure yung ano ko kaya di ba? Yung pag nag-alis-alis lang ako. King Kapoy ka na mag-live. Nakakakapoy din kaya mag-live ano, di ba? Sabi ko sa inyo, nakakakapoy din mag-live. Hindi lang ano yung pagla-live, hindi basta-basta. So ako kasi wala akong upload kaya nagla-live na lang ako nagla-live kasi baka tayo mapalo na ni Lolo. Kasi matagal na akong di-active dito. So kailangan ko i-live na, mag-live na lang ng mag-live. Kahit wala manonood diyan, hayaan mo na. So sa una lang naman yan pag nagla-live ka sa una wala masyadong kaibigan na ano, lalo na hindi na siya nights. Iba na yung name natin. Maninibago na sila, hindi na nila ako makikilala. Pero pag nakita naman nila mukha ako makikilala. Magla-live na lang ako para maano kasi matagal na ako di nag-active. Wala naman akong upload. Kailangan mag-live na lang. Rods, dan sa'yo, salamat. Oy, thank you. Alright. Dinaluyo. Dinhi, tindahan. May da. Kapoy talaga, parang susuko na nga. Wow! Ha? Ato na lang. Ato na la? Oo, ay manuot din ni Paligya ngayon. Para ito. Pwede mo na rin, dere ubuson. Kakatulog na na rin. Dere ubuson hiya. Basta nag-aka. Pero ito tabliyat Ini. Ano hindi ako? Adi dark. Pwede na nga.
Dark 10. Dark chocolate. Tara? Dark choco. Ayan, salamat daw, salamat. But rename ka sa ano, gusto ko kasi ano na lang, parang adventure. Wala, dami kong ano sa pangalan sa YT. Gusto ko lang ano, Ilkasyon ano. Adventure. Kasi naman mahirap din kasi yung ano yung pangalan ko yung ah, ilagay. Hindi nila na ano kaagad. O yung adventure ni Waray mabilis. Pag sinabi ba anong YT mo, adventure ni Waray, o di ba mabilis? O. Tsaka gusto ko yung i-upload ko dito puro kumbaga sa labas, puro sa labas yung mga adventure natin or kahit anong gagawin sa labas, ganun. Yun ang gusto ko i-upload. Kaya yun na lang naisip ko. Sabi ko ito na lang yung ano ko, is adventure na lang. Genard. Hoy, wag ka sumuko. Ha, di ka pa nga nakakaano. Suko ka na, Rodrems. Salamat, Lutz Ilkasyan. Rose, ay, kapoy. Dire-diretso labes, kapoy. Kaya nga, wag ka magkapoy-kapoy, ha. Ay, baka ano na nitindahan ni Ining? Premier na ba? Premier na ba nitindahan ni Ining? Ayan na, premier na pala. Oy, tindahan ni Ining, premier na, nandun na, oh. Nag-start na siya mag-premier. Tindahan ni Ining dito na. Ito na si tindahan ni Ining. Wait lang, puntahan ko muna. Nag-start na pala. Naka 1 hour na pala ako dito, no? Okay, andito na si ano. Ano yun? May reporter ba tawag doon? Dapat marami tayong paninda ngayong Pasko. Oo. Wow, Mami Glo. 1260 ka na. Mahabol mo na. Nahanit ako sa iyo, ah. Kasi mabili ang gamis dito. Mabili din Wala, may gamis ka na din, Mami Glo. Hindi ako Mami Glo. nagpunta nung 5 pesos kasi yung mga bata na Kaya dito na. Thank you, Ilkasyan. Nandito na si Ilkasyan. Mami, jakitan mo. Alam mo ba kung bakit din na ako nag-live? Nag-email si YT sa akin na short video daw. Ha? Ganun? Yung mga bata na hindi aabot ng 5 pesos yung pera nila. O, diba? So, ngayon, magmarites ako sa inyo, guys, sa nangyari dito sa akin na customer ko na nagre-reporter. Ang tawag namin dito sa kanya is reporter. Kahit sino dito sa amin, basta dumaan yan sa akin. Diyan na yung reporter. Kasi, nakukutang yan dito sa akin, pero hindi yan ang bayad. Ito lang, share ko lang sa inyo na kung maka-encounter tayo ng ganyang klaseng customer, ay huwag natin pagbigyan sa mga sinasabi. Kasi dito sa akin, nagre-report yan siya at kung ano ang mga nangyayari doon sa kapitbahay namin, kung ano nangyayari sa kapitbahay na tindahan, nire-report niya yan sa akin. Ngayon, ang nahalata ko sa kanya, pagkatapos niya mag-report is mangungutang. O, diba? Mangungutang yan siya, guys. Ang katwira niya, ay, pwede pa utang muna ng ulam kasi tanghali na, hindi pa ako nakaluto. At saka yung bigas na lang, para, diretso na lang, para pag-uwi ko, magluluto na lang ako kasi malayo pa yung bibila ng gulay. Ay, naku, tinanghali na ako sa kakakuntuhan natin. Ganon yung style niya. Every time na pupunta yan,
Tawa ko ng tao kay El Cashan. Babay na. Dan na kay Mami Glow. Dan na tindahan ni Ining. Magtinda ka daw ng pautang kasi. Simulan mo na ang Christmas shopping with up to 70%. Harang! Oy, salamat. Salamat ano si Ilkashan. Oy, salamat ano Ilkashan ha. Ate Ilkashan, tapos si Sir ano Rod Rems. Oy, salamat Ilkashan. Magtinda ka daw, ano, tindahan ni Ining, magtinda ka daw ng feeds. Pati naman daw feeds sinuutang. Ano ba ititinda natin? Ilkashan, no? Oy, salamat Ilkashan ha. Thank you sa ano mo pagsuporta kay tindahan ni Ining ha. Kahit ngayong bagong pasok ka lang dito sa live ko ha. Bagong kaibigan natin si tindahan ni Ining. O, di ba nagbalikan na? So, salamat sa inyo, guys. O, Elgasha, na ba yung sinasabi mo na ano? Ano yung sinasabi mo? Ano, nakapasok ka na ba? Or nasa harang ka pa? Ano bang sinasabi mo na ano? Yung nag-email sa'yo, short lang, ano yun? Huwag na kayo magsari-sari, magmanukan na. Magmanukan na lang kayo, paitlugan. Huwag ka na daw magsari-sari, tindahan ni Ining. May dami mo palang ano, may alaga ka palang mga manok. Ano sinasabi mo kanina, ano Ilkashan, mag ano, yung sa si Whitey, nag-email sa'yo na upload ka ng mga shorts? Bakit mga shorts? Wala naman yung ano yung mga shorts na yun. Parang wala naman masyadong ano dun sa shorts, sa ano, may harang naman yan sa shorts, kaya lang hindi ko alam kung ano. Malaki ba kita dyan sa shorts? Paano yun? Sobrang maiksi lang yun pag sa shorts. Ninanakaw din ang manok. Oo, mga short pinapa-upload niya. Bakit kaya mga shorts pinapa-upload niya sa'yo? Siya shorts video? Bakit mga ano? Bakit mga shorts? So, sobrang ikli lang yun. Baka siguro malaki yung views mo sa mga shorts. Ano, Elkasha? Tulog na ako, host. Sige, go. Tulog ka na. Huwag ka magpupriya. Tulog na ako, host. Bye-bye. Okay, go. Tulog ka na. Dito ako sa Euro Dreams muna. Dito ako sa... Uy, wala ka pa palang bagong ano. Wala ka pa pang bagong upload. 5 days ago pa to. Oo, dito muna ako. Sige, i-play ko yan. Dito, gumawa tayo ng... Ano man, itlogan. Si Sir, Road Dreams. Paitlogan ng manok. Di ko alam bakit nag-boom naman. Baka siguro sa shorts yung ano. Baka mas ano sa shorts yung sayo. Saan makikita yun? Sa akin walang email si Lolo. Sa akin walang email. Okay, dito muna ako sa Euro Dreams Ayan. Bago ka matulog, i-play na kita ha. Kasi di kita na-play kanina. Gumawa tayo ng paitlugan ng manok. Ay, naku, may nag-aano dito, tugtog, ano yun, dun sa ano. Si Ate Lisa, remember? Nanamdam ka ba si Ate, Lisa? Ate Lisa and Sebastian? Ano yun, yung mga shorts niya, nagbo-boom. Boom na boom yung mga short niya talaga, ang laki ng views. Nag-i-email yun at nag-suggest din. Nag-email yun at nag-suggest din kung ano ina-upload mo. Check ko nga yung email ko, baka may email din doon kasi ako paano kasi ako hindi na ako nag-upload. Wala na ako upload, mga short video lang i-upload ko. Ay, kaya pala. Pero nandito na ako nanonood na ako sa iyo. Uy. Hala, laki pala din naman ang mga ano mo. Sige, go ka na sa shorts video. Yung ako, try ko mag shorts video. I-try ko kasi ako, syempre yung mga lugar-lugar. Kasi diba, try ko mga shorts video kasi lugar-lugar yung i-ano ko. Lugar-lugar na yung i-upload ko ngayon kasi tayo, adventures na. Ang laki pala ng mga ano mo. Kaya pala sa shorts video na siya 2.5k views, 2.2k views.
Paano ba mapatrending ang mga ano? Si Ate Lisa, mga short niya, puro trending. Nagsasabi din kung kailan ako nag-upload, kung anong oras. Ah, ganun ba? Wow, sana all ganun. Sinasabihan ka kung anong oras. Bakit ako wala? Saan yun makikita, doon ba sa ano, sa Gmail mo? Baka sa akin hindi ko maano. Check ko nga yung Gmail ko, parang hindi ko na-check yung Gmail ko. Yung Gmail ko, hindi ko na-check. Kay Lolo Mets, ay kay Lolo Whitey. Check ko nga ngayon, baka meron. Ano ba? Di ko na nakikita kasi di ko na nababasa ano nangyayari sa Whitey ko. Matagal na ako din nag-upload, ano Ilkasyan. May oras yung upload ko, yun yung email niya. Ah, yung 5 short video ko dyan, kanina umaga yan, sinabay ko. Ang laki nga ng mga views mo sa ano, sa short video mo. Harang, oy, salamat. Ito meron dito. Asan ba yung ano ni Whitey dito? Ano ba yung mga ano niya? YouTube, moment, Google account team. Ano to? May nakaano dito. Ayan o. Ay, nagbalik. Basahin ko nga. Ano yun? Wait lang. Google, ano to? Google account team, ano yun? Updating your Google account in activity policy. Ano yun? Malaki na earnings ng short. Magkano na yung ano Ilkasyan, halimbawa, ano yun, magkano yung ano dun sa shorts? Magkano ba yung kita sa shorts? Halimbawa, nag-upload ka ng shorts, tapos malaki din yung views, naka 1k ganun, magkano ba yung ano dun? Magkano ba yung mga ano per view na? So ikaw ano yung pinakamalaki mo na shorts video? Ano yung pinaka malaki mo doon? Tapos ilan yung revenue sa shorts na yun? Kasi parang mag-upload na lang din ako ng shorts. 19k pinakamalaki, 19k views. Tas ilan yung nakuha mo na revenue dyan sa ano, sa 19k mo na views ng shorts mo? Kasi mag-shorts na lang din ako. So puro shorts na lang din. Kasi kung may kita naman sa shorts, oh why not? Shorts na lang din tayo kung wala tayong long video. Wala naman sa akin. Ano ba tong ano? Wala namang email sa akin. Ilan mo? Isa 19k. Ilan ano? Sa 19k peraan mo ano? Yung revenue dyan sa 19k. Ano to, wait lang. These changes, ano? What? These changes do not impact you unless you have been inactive in your Google account for 2 years or have not used your account to sign into any Google services for over 2 years. Well, the changes go into effect today. The earlier we would enforce any account deletion would be December 2023. If your account is considered inactive, we will send several reminder emails to both you and your recovery emails if any have been provided before you take. Hala, buti na lang inactive ko na yung ano ko. May email pala dito, ano? Buti na lang inactive. Meron naman suggestion emails sa YT, sundan mo lang. Ano yun para lang sa... Yes po! Oh, mamaya check ko nga ito. Oh, di ko pa kasi na ano to. Wait lang. May nakaano pala dito. May hala, buti na lang nag-update na ako sa YT ko kasi may nakalagay pala dito. Yung mga may nakalagay pala dito, halos 2 years talaga ako hindi masyadong ganun ka-active ba. Oh. May nakalagay dito na pag matagal nang hindi active, halos 2 years na hindi active yata nakalagay dito. Pag matagal na, sobrang matagal na, pwede i-delete na yung ano nito. Parang sa December yata, ngayong December 2023.
Parang yung ano na yung pag 2 years na hindi active yata yung ano. Hindi, di ko pa nabasa ng maayos, pero yun ang nabasa ko lang. Ayan. Pag inactive na siya, and 2 years siguro, parang i-delete na yung mga channel. Parang yun, di ko pa nabasang maayos. Ganun lang yung nabasa ko. O may mga ano, asan na ba yung ibang email ni Lulu? Mga comment lang nandito eh. Baka sana sa important. Oo, para sa mga ano lang yun. Important. PixArt YouTube. Mamaya ko na nga basahin yun. Wow, 8! Ano yun para sa... Oo, tindahan ni Ining para sa mga muni lang po ang sinasabi ni Ilkashan. Sabi ni Ilkashan, siya ay ano, nag-upload siya ng mga short. Kasi yung mga short talaga ay may kita na siya. Simula siguro nag-update, siguro simula ngayong February ba nag-start yun? This year lang. Ayun. May kita na sa shorts kasi dati yung shorts wala naman talaga yan kita. Walang kita siya sa shorts noon. Ngayon meron na. Kaya yung iba is sa short nag-upload. Kahapon may earnings ako $8. Wow! Ay sana all. Mag-ano na lang din ako mag-short. Buti sinabi mo yun. Buti sinabi mo kasi dati syempre wala akong di ako masyado nag-shorts, diba? Kasi yung shorts kasi di ko alam kasi dati wala naman yung kita sa shorts. So ngayon meron na pala, per view na pala ngayon. So kailangan ko na mag-upload ng short kasi kung malaki yung short may kita pala, may papasok pala diyan. O diba? Buti sinabi mo. Ano lang yun, tindahan ni Ining pag monetize na yung channel mo. Pwede ka na mag-upload sa shorts kasi sa shorts ay may kita din. Sa mga muni lang yun. Pero pwede naman kahit hindi muni. So pwede naman mag-upload yan. Kahit hindi muni ay pwede naman mag-upload sa shorts kasi ang shorts naman ay may din siya, may WSD na bigay. Mas maiksi, madaming view. Ilang minutes ba yung pinakamadaming mong view? And di ba mga plays yung mo kasi mahilig ka maglakwatsa. Pinaka mo, mga ilang minutes lang ba pag nag-video ka ng shorts? Mga 8? Kay Ate Lisa kasi mga 8 lang mga 8 seconds lang siguro yun. Sobrang maikli. 8 and 9, 15. Sige, try ko nga. Kasi dati yung mga shorts ko medyo mahaba. Kala ko noon, kasi dati nag-upload ako ng short ay nasa, di ba hanggang 55 seconds yun ang shorts. Kala ko kailangan talaga mo sa 55 seconds. Kaya lang pag 55 seconds hindi na masyado nanonood. Madaming views pag sobrang maiksi. Pag 8, 9, 15 sobrang madami. So maganda na pala ngayon So mag-upload na ako ng mga shorts pala. Dami akong lugar na nandito sa phone ko. Di ko pa nga na-upload kahit long video, hindi ko pa rin na-upload yun yung mga pinupuntahan namin doon. So baka sa short na lang. Upload natin sa shorts. 8 seconds. 8, 15. Yun. Try ko mamaya. Mag-upload ako ng short. Pagkatapos ko mag-live. Upload na tayo ng short. Sa 19 ko na shorts, madami din nag-sub. Oo. Marami din kasi nakukuha sa shorts kasi sa shorts makakakuha din tayo ng mga nag-sub doon, 'di ba? Mga nagdidikit tapos may revenue pa. Ngayon kasi karamihan ngayon ay mga shorts na yung mga muni. Malaki na pala yung pwede na pala kumita doon kahit hindi na pala tayo mag-upload ng mga long video, kahit short lang. Anong marites yun? Yun, Barbs, kaming mga muni na, si Ilkashan, may kwento si Ilkashan, kaming mga muni na, maganda rin mag-upload ng mga shorts video. Kasi si Ilkashan, nag-email sa kanya si YT, sinasuggest doon sa kanya, nag-suggest daw na shorts daw ang i-upload niya. Kaya, nag-upload siya ng mga shorts, tapos, mga malaki yung malaki yung mga views ng kanyang shorts sa 19k. Ayun, umabot ng 19k or
tapos may pumapasok na revenue daw doon. So parang maganda na rin mag-upload na lang din kami ng mga shorts kasi may ano na pala ngayon, may kita na rin pala si shorts, parang same na rin sa mga video. Kumikita na rin pala si shorts. Kasi si shorts mas maganda nga si shorts kasi 15 seconds lang pwede. 8, 9 pwede. Pwede siya doon. Sobrang maiksi-iksik lang talaga. Pwede siya doon. Mabilis kasi umatak ng views si shorts. Tapos dagdag WH din. Marami siyang nakukuha sa shorts. WH na nakukuha din, tapos revenue. Ayan, meron na, tapos banana. May nagdidikit kasi doon. Kaya ginawa 'yan si short kasi may kakompetensya nila sila. Oo. Kaya naging ganyan na ngayon si shorts kasi dahil kay Reels, kasi noon ay hindi naman talaga yan nakita si shorts. Nagsi-shorts naman ako noon, hindi naman yan nakita si shorts, kaya wala masyado nagsi-shorts. Nagsilipatan doon sa Reels yung mga tao, kaya nag-ano na ngayon si shorts. Kumita na, may kita na kasi nagsisilayasan na dito yung nandun na sa kabilang ibayo. Mga ilang shorts sa isang araw. Yun, kahit 2 shorts, 3. Pwede naman siguro yun, no? Elkasyan pwede ba? Kahit wala bang limit, kahit kahit ilang video ba, kahit ilang upload ba na shorts sa isang araw, okay lang ba? Walang limit ba yun? Walang limit ba kay Lolo pag nag-upload ng shorts? Nagtatanong si Barbs. Mag-upload ka, Barbs. Upload tayo ng mga shorts, 'di ba? 'Di ba sabi ko nga mag-upload din tayo ng mga shorts kasi minsan nakakalimutan kong mag-shorts. Kahit hindi yan magtre-trending, siguro sa susunod magtre-trending. Ako mag-upload ako dito ng mga view kasi mga view yung mga ko dito eh. Dami akong mga view dito ng mga ng mga video. At saka option na ang short para mamuni ka. Tsaka option na ang short para mamuni ka na if maka 10 million view ka. Pag naka 10 million view sa short, so pwede ka na mamuni. 10 million. So, yun pala. So, pag hindi pa complete ang iyong watch hour, public watch hour, pag hindi pa complete, pero pag na-complete mo na, naka-views ka na ng 10 million is pwede ka na ma-monetize. Ganun ba? Upload ako ng short, 3 shorts a day. Sige nga. O sige, gayahin niya natin si Elkasyan. O sige, mag-upload na nga ako ng mga short. Maganda nga yan kasi 15 seconds lang, mabilis. So na pala yan, pag hindi mo pa na-complete yung yung WH na 4K, so pag nakuha mo na pala sa 10 million dun sa shorts, pwede ka na mamuni. O 10 MB, pwede ka na mag-apply for money. Ganon. Sige, Barbs, ayan na. Tindahan ini, andyan ka pa ba? Nakikinig ka pa ba sa aming kwentuhan? So go na sa sa shorts yan. Kasi baka dyan maka 10 million. Kasi sa shorts talaga, mabilis yan makahatak ng mas mabilis yung view dyan. Kasi pwede ka makaipong ka agad ng ng ilan. Si Kuya Rene naka-million yun sa shorts niya. Oo. Kasi umahatak yung shorts niya eh. Tiya, Di ba si Kuya Rene, di ba kilala mo naman Elkasyan, si Kuya Rene Joy? Alam mo yung yung kanyang views sa shorts. Naka 1 million yata. 1 million pa lang yata yun. 1 million ba? Pero ang 10 million matagal. Ang hirap din yata mag 10 million. Elkasyan? Pati 10 million ang hirap siguro. Pero Elkasyan, ang hirap din ng parang ang hirap yata ng 10 million. Yun, kung di ka sa 10M umabot, pwede ka sa 4KW. So, dalawa pala yung pagpipili. Kaya pala doon nagtaka ako. So, 'di ba, bagong ngayon, may bagong ngayon si Lolo kasi sabi ko, mayroon nakalagay doon na shorts.
Oo, sabi ng iba, kailangan daw yun ay dalawa, yung WH at yung shorts na 10 million. Sabi ko hindi, kahit naman doon kahit naman 4K lang yung makuha natin, pwede na tayo mag-apply ng WH. Ala nga, 1M, 10M pa kaya. Kaya nga, grabe ka siya ng hirap yan ha, si Barbie. Sige lang, malay mo. O, sige, try mo. Sige lang, Barbie. Okay na yan, mag-upload ka ng shorts kahit naman, pwede, yung shorts kasi pwede yata papunta ba ang views dyan sa ano? Pwede ba yung, di ba sa view ng shorts, pwede ba yan makaano sa WH or sa shorts lang talaga yun? Sa shorts lang talaga. Malay mo maka 10 million ka. Malapit na din si Barbs, yung WH niya. Ano na yan, magkakalahati na yan. Ang hirap yun, Ilgashan, 10M. Hirap nga mag 1M, 10M pa kaya. 'Di ba? So doon na lang tayo sa 4K na lang. Ganyan ako dati, Barbie, pero mahalaga niyan papunta ka na di ka bumubulosok. O, 'di ba? Oo. Go lang, makukuha mo rin 'yan, Barbs. Upload ka lang ng shorts. Tapos shorts and long video na rin para sa watch hour. Oo, makukuha mo rin 'yan. 'Di ba? Sige, ngayon alam mo na ha. Tindahan ni Ining diyan pa pala siya. Diyan ka pa pala ba? Parang wala na yata. Upload ka daw ng short and ano ba Ilkashan ba pag 'di ba nag-upload ka ng short? Go lang dati maga mata ko. So, oo, dati, noon. Alam mo, oo. Noon, yung mga gusto mo talaga mamuni, ano-ano ka talaga sa pag-LS. O, diba? Kaya LS talaga. Kung hindi, syempre, kung hindi naman nagtitrending yung mga video natin, kung hindi nagtitrending yung mga video, mag-LS talaga. Doon lang yun. Para may oras. Araw-arawin ng LS para may oras. Wait lang, Ilkashan, puntahan nga kita. Tapos na pala ako kay Road Dreams, oh. Tapos na ako kay Road Dreams, wait lang. Puntahan kita, Ilkashan. Check ko nga yung mga, habang tayo nag-uusap ngayon, check ko yung mga ano mo. Check ko nga yung ano mo. Ang laki na rin naman ng bahay mo, huh? Ang laki na naman. Ay, naiwanan nyo na ako. Ang laki na ng bahay nyo. Si Kuya rin yung malaki na din yung bahay. Para malapit na sa 7. Parang ako, wali. Andito pa rin. Yung mga noon na mga nagpupunta dati sa live ko. Diba yung mga dati. Parang lalaki na ng bahay nila. Parang ako napag-iwanan. Diba yung dati pa na lagi tayo nag-live. Ang laki na ng mga bahay. Napag-iwanan ako. Ang laki na ng bahay. Ako andito pa rin. Nasa tricky pa rin tayo. Hindi na tayo na umangat. Yung iba lalaki ng bahay. Nasa 15. Yung iba nga nasa 15K na nga sila. Nasa 15K na yung bahay nila. May 12 na. Samantalang noon napasok sila sa live ko. Hindi pa nga sila monetize. Alam mo yun guys, dati ang dami pumasok dito sa akin sa live na nagtatanong ganyan hindi pa yan sila mga monetize noon, pero lang ngayon ang laki na ng mga bahay nila, mas malaki na yung bahay nila kaysa sa akin. Sobrang active na din naman sila, sobrang active. Di mo na kailangan ay wala nga, mayaman sa utang, Ilkashan. Mayaman sa utang. Kailangan natin. Kaya nga nagbalik na tayo sa pag-YT. Nagbalik na nga tayo sa pag-YT. Para makasahod tayo, Ilkashan. No. Bars, overtime na tayo sa pag-upload. O, diba? Di mo na kailangan. Overtime na kayo sa pag-upload. Ano ha? Mag-LS na kayo. LS. O diba? Si Ilkashan niya, no? Namamagay. Ganun. Alam niyo ako, kahit kami dati ay nagla-live kami, kahit kami ay mga monetize na nagla-live, mayaman sa utang. Tama, mayaman sa utang, di ba? Di ba mayaman tayo sa utang, tayo may mga sari-sari store. Kaya nga tayo nagsusaga, tsaga na nga kami dito mag-wide.
Baka man lang makasahod kami dito sa pagwa-white. Yung isa ko ako, naging kapoy na. Yung kapoy ka na ni Mosa. Para mo na igpadayon. Oy, noon, kahit kami mga monetize, alam nyo yan, kahit kami mga monetize, na hindi kami tumigil sa pag-live dati, kahit monetize channel na kami, nagla-live kami, yan si Ilkashan, araw-araw yan nag-live. Ako nagla-live ako dati. Alam nyo yun, mahaba yung live namin din noon, minsan umaabot din yung live ko ng 5 hours, kahit monetize na ako, 5 hours and 4 hours, umaabot ako dun sa live na yun. Sa aming sa aming magkakaibigan, ako ang mahirap. Walang mahirap. Walang mahirap ha. Walang mahirap ha pag may di naman mahirap, may tindahan naman tayo. Wala yung mahirap kasi syempre may tindahan naman tayo. O nakakabili naman tayo ng pagkain. Ano bang mahirap doon? Di ba pag walang mahirap naman. Nakakain naman tayo 3 beses sa isang araw. Pag hindi na tayo makakain ng isang araw, yun na yun, mahirap na tayo. Nakakain pa naman tayo ng 3 beses sa isang araw, no? So mayaman pa rin tayo. Mayaman. Walang mahirap, sabihin mo lang na mayaman. Sa may nakilala ako sa White, sabi niya, wag daw sasabihin ang mga ganyan negative. Sabihin daw mayaman ka. Kasi dati inano ko itong aking itong aking vlog dati, pobreng ginawa ko siyang pobreng tendera. May pinasukan ako na live, sabi niya, ay, palitan mo yung yung pangalan ng YT mo. Dapat sabihin mo mayamang tendera. Para wag daw sabihin na pobre or mahirap, kasi pag lagi daw yun ang sasabihin, yun yung kailangan sabihin daw mayaman, kung para yumaman daw, ang sabi niya. Kaya pinalitan ko na lang yung pangalan ko. Naging adventure ni Waray. Asan pala si Mr. Muhos? Andoon sa naliligo siya, Ilkashan. O, diba? Dati nagla-live kami. Alam mo yun, halos gabi pag ganitong oras, ano bang oras ngayon? Pag nag-close na kami, nag-i-start na ako mag-live. Habang noon ay 8 pa lang or 8:30 naka-live na ako, tapos naabutan ako ng alas 11 ng gabi sa kaka-live noon. Minsan pa nga nag-i-start ako mag-live gabi na halimbawa 9, nag-i-start ako live ng 9. Naabutan ako ng madaling araw sa usap-usap, naabutan ako ng alauna, sa alas 2 sa pakikipag-usap dito sa live. Kasi yung iba nasa ibang bansa sila. Tapos syempre yung oras nila doon magkaiba. Kaya minsan nakikipagtsikahan ako dito, anabutan na ako ng alas 12, alauna dati, nung nag-live pa ako. Noon. Dati kahit muni na, nagla-live pa rin kami kasi kailangan pa rin namin, kailangan ko rin mag-live kasi wala naman ako masyadong upload. Para ma-play yung mga harang namin. Syempre para madagdagan yung namin, yung revenue. Ako, siya nga pala, Ilkashan, nakasahod. Uy, nagsumahod ka ba ngayon, Ilkashan? Tika, wait, kunin ko muna order ko, baka magsara na. Sige. Hoy, oo, anong oras na? Nagsara na nga, Anong oras na ba? Alas 9 na yata. Uy, 9 na. Ilkashan. Uy, nakasahod ka na ba ngayon, Ilkashan, yung November ba sumahod ka na? Lagi ka ba nasahod? Makipagchika nga muna ako sa'yo. Kumusta pala yung sahod mo, yung revenue? Lagi ka ba nakakasahod pala? Yung akin hindi na siya gumalaw, sobrang matagal na. Yung revenue ko ay nasa 57. Di pa ako sumahod ngayon December. Noong November sumahod ka. Kailan yung mo? Ano ka ba na sahod? Ano ka ba? Ilang buwan ka ba? Ilang buwan ka bago ka sumahod? Kasi ako matagal na eh. So, alam mo na, hindi na ako naging active. 2 years halos hindi ako naging active. And ayan. Ayan na, yung nang-email sa akin ni Lolo. Halos, inactive daw ako in 2 years. Mayroon lang doon, nakita ko. Pag inactive pa daw in 2 years, sa December daw, i-delete na daw yung channel. Ang lakas ng ulan dito sa amin, di ka na marinig. Hala, umulan na din dito. Umulan na din dito sa amin. O sa amin din, umulan na, ngayon lang. Ayan, volume natin. Dito, umulan din ngayon lang. Ayan, mas lapit tayo. Umulan din dito ngayon lang, tindahan ni Ining. October ako, sana all.
Sana all sumahod na. Pero sa tingin mo ngayong December, makakasahod ka ba? Sa tingin mo ngayong December ay na-complete mo ba yung ano? Malapit ka na ba? Napuno mo ng 100? Every month ka na ba? Ilcassion sana all. Ilcassion every month. Diba ka naman dyan? Alam mo dati si Ilcassion, minsan nag-ano kami, nagpapalipad kami sa mga kaibigan namin. Yan, minsan si Ilcassion, minsan ako pag nandun sa kanya, si Kuya Rene Joy, TV, yun. Di ko alam, asa na ba sila? Hindi nila alam naka-live ako ngayon. Baka sa December ka lang. Wow, sana all. Dahil sa short yan, yan sasahorin mo ba ay dahil sa short? Diyan, yung short ba yung nagpadami ng revenue? Oh, makinig na kayo, Barbie. Ano, tindahan ni Ining dyan. Ha? Oh, si El Casha, no? Ano na pala siya? Oh, pwede ka pala sumahod ng every month. Parang every month na yata sumasahod itong si El Casha. Yung October ba sumahod ka? Every month ka na ba? Or every other, every month ka na? Dahil sa short. Uy, sana gagayahin na nga kita. Buti na lang pumasok ka sa live ko. Buti na lang nag-live ako ngayon at pumasok ka. So may natutunan din tayo ngayon. Ngayong gabi. Maganda rin naman pala talaga nagla-live. Kasi pag nagla-live talaga, may natututunan talaga tayo. Kasi may pumapasok na syempre, marunong, alam nila, di ba? O, di ba buti na lang nag-live ako kasi, matagal na nga ako walang alam sa pagdating dito sa YT World. Yung akin, hindi pa. Ang tagal mapuno. Kailan kaya mapupuno yun? 58 pa lang yung revenue ko. Sana naman. Wala. 58 pa lang yun. Kailan kaya yun kailan kaya yun mapuno? Kailangan ko pa ng 42. Kailangan ko pa ng $42 para masahod ko na siya, para makuha ko na. Pag na 100 ko na yun, pwede ko na makuha. So, mag-upload na ako ng short. Malay natin sa shorts pala yung sa short pala yung makadagdag revenue, makasahod tayo, no? Subukan ko nga yan. Wala naman sa Diyos sa akin si Whitey. Ang niya sa akin, hindi inactive daw ako, halos in 2 years daw. Nakikita kasi yun. Halos in 2 years na sabi doon inactive kasi daw pag in 2 years daw, inactive pa rin daw, hindi mag-active, parang yun, parang i-delete daw yung channel daw, i-delete daw yung channel na ngayong December 2023. So ngayon yun, buti na lang nag-active na ako, hindi ako na hindi dinilit ni Lolo yung channel ko. Buti na lang nag-active ako, mga ilang araw na ako nag-live. Inactive ko na yung YT ko, iniikot ko na yung YT ko kahit paano sa mga kaibigan, sa mga kakilala ko. Naku, lagot na kung hindi ko pala inactive. Kung hindi pala 2 taon pag hindi ko pala inactive, wala na pala tong channel na to, delete na, sana all. Andun sa sa Gmail, nakita ko kanina. Di ko pa naman binubuksan yung Gmail ko. Di ko nababasa yung mga Gmail ni Lolo. Anong oras na ba, Uy, nakadalawang oras na pala ako, so pwede na tayo mag-end. Mamaya ko ulit babasahin yung mga email ni Lolo. Email ni Lolo, mamaya babasahin ko yun. Wait lang, tingnan ko pala yung live ako 10 PM. Live ka 10 PM? Sige. Oo. Okay, mag-live daw si Ilcashan 10 PM. Pwede kayo, sumaglit doon. Saglit kayo doon kay Ilcashan. Mamaya, sige, para mamaya pwede na naman ako pumasok, di ba? Ipapahinga ko lang yung min ko. Tapos mo mag-dinner, sige. Papasok na lang din ako. Punta din ako doon, sige sa'yo. Okay, may live din si Ilcashan daw mamaya, punta kayo para makita niyo si Ilcashan. Lagi yan nag-live din si Ilcashan. Matagal ko na yung kilala si Ilcashan noon pa, matagal na, sobrang matagal na rin. Ilang taon na din kakilala ko yan. Buti pumasok ka sa live ko, no? Nakita mo, oo, tama, pinasok ko pala itong adventure ko sa live mo. Nagpakilala pala ako sa'yo doon na ako to. Natandaan ko na, di ba? Naka-live ka pala, pumapasok ako sa live mo. Sa mga kilala ko, pinapasok ko na itong itong white ko kasi nag-iba kasi ng pangalan. So, hindi ako na nila kilala. So, katulad kay Kuya Rene Joy, pag nag-live siya, pinapasok ko, nagpapakilala ako na ako to.
Tulad sa'yo, nakita kita naka-live. So, pumasok ako, nagpakilala rin ako sa'yo. Kasi para ano, para alam niyo ninyo na ako na, nag-iba na yung YT ko. Baka kasi iba yung ano, hinahanap yung dating YT ko pa eh. Sige, mag-e-end na rin ako. Ay, Maming Glo, may ano pala sale caution ha. 10 daw, 10. Si tindahan ni si Barbs. Barbs, pwede ka rin sumaglit doon kay Ilcassion mamaya. 10. Mamaya, sisilip din ako sa live mo, Ilcassion. Ay, thank you, Ilcassion. Mag-e-end na pala ako. Salamat, nakadalawang oras na ako. Pwede na to. Ay, dito pala ako sa'yo. Wait lang. Hindi pala ito nakaano sa'yo. Nakadikit, oh. Ano to? Ay, asa na ba yung 29 ano mo? Asa na ba yung 29? Hoy, madami akong mga ganito. Mga ganyan ng mga view, madami ako dyan. Tampay lang muna, may bisita kayo. Sige ko, mag-e-end na rin naman ako. Sa 10 PM daw, mamaya may live sale caution. Pwede kayo sumilip doon. Sige lang, Barbie, mag-e-end na rin ako. Ayan, silipin ko muna si Ilcassion ng kanyang ano. Asan na ba yung 49 mo? Ano yun yung 49K mo? Malayo di yata. 2.7.8. Pag mga ganyan talaga ng mga view, madaming views. Mayroon ako mga ganito, lalo na ako mahilig sa mga travel. Mahilig pa naman din ako sa mga travel, kaya hindi ako masyadong nakakapag-travel ngayon. Ano yun, Ilcassion, lagi ka na nagtra-travel ngayon. Nagmumotor ka lang? Ano yun? Motor ka lang ba? Lagi ka nagtra-travel na eh. Alam mo? Ako gusto ko gusto rin ko rin ng mga ganito ng mga travel road trip. Kaya wala kaming kaya wala pa kaming motor. Yun yung ano namin. Yun yung plano namin mag-ano kami. Pag may bantay sa tindahan. Kaya lang wala kaming motor pa na pwede gamitin. Sige lang, BJ lang, kain pa. Hinahanap ko yung ano mo, 19K mo. Hindi ko naman makita. Baka ano na to. Ito lang, 2.5K. Ito, 8.8. Check ko. Ano to? White Sand Beach Crystal Sea Water. Sa Leyte pala ito. Saan to? Ayan o, dito ako sa Ilcassion sa mga shorts mo. Ano laki? Sa mga shorts. Ay! Malamig na. Ade, for 1K, 4K. Click mo short ko, tas click mo popular. Ito. Ito popular, ayan. Andito na ako. Ito pala yung, ito pala yung nangunguna, oh. Ayan, oh. Ito nangunguna. Tingnan ko nga yung popular mo yun. 19K. Saan to? Hindi. Tingnan nyo yung tawa sa huli. Oh, ayan, nagtusok ko. Nanood ako sa Ilcassion. Check pa ako sa iba. Itong 17K naman. Yung sa Kindiwata, iano ko pala. Meron ako sa Kindiwata din, sa Baguio, sa Tagaytay, sa Ilocos. May mga ko kasi nang punta kami doon. Pwede ko yan pala yun. Buy super tanks. Di tayo makapag-super tanks dyan. Tapos 10. 8.8, 7.8 for K. 3.6, 3.3. Malalaki yung views, ano? Di pala ito dikit sa'yo. Dikit ko na nga ito. Dikit ko na ito si ano. Wait lang. Si Tendera ito. Dikit ko si Tendera.
Ay, maganda ako, Elkashan. Thank you. Maganda ako. Mag-try ko mamaya. Mag-upload ako ng short. Paghahanap ako ng pwede ko i-upload. Maghahanap ako mamaya pwede ko i-upload. Madami akong video kasi dito. Dami kong video ng mga lugar. Ng mga ganun. upload ko yun. Na-upload ko siya. Malay natin malay natin maka 1K views. O, pwede na yun. Okay, thank you na sa dalawang nakatambay dyan. Hindi ko alam kung sino. Si Barbie yan. Si Barbie yung isa. Maganda ako, Elkashan. Salamat, Elkashan, na. Maganda ako na. Kaduha naman ako pa oras. So, bye-bye na. Salamat. Han iyo pagtambay. Han akong live. Thank you ng mga paharap dito. Nakulang nalaman yan. Buti na lang din sinabi mo. Diba? Buti na lang din at naikwento mo rin sa akin. So ngayon ko lang din nalaman na pwede pala ang ganyan. Na kahit ganyan-ganyan lang pala siya, may kita pa rin. May kita pala sa revenue. So dyan na tayo sa mag-short na ako ng mag-short para makasahod na tayo. Try lang natin kasi mga na yung upload ko sa channel na to, lahat ay puro na lang to sa labas, adventure, kung ano na lang yung basta mga place kung saan yun na. Wala nang sari-sari store vlog dito na inunlisted ko na siya yung mga sari-sari store vlog kasi gusto ko puro sa labas, kung puro yung mga lakwat siya, yan yung mga lugar-lugar, yun ang gusto ko para hindi kalat. Ano ba tawag ito? Kumbaga para dirihiya masamok an aton kuan. Para diri masamok ini nga akon waiti. Bye-bye na, sige na, maganda ako. Bye-bye na, maganda ako. Uy, salamat ang 3 million. Bye-bye na, Elkashan, maganda ako. Barbie, maganda ako. Tindahan ni Mami Glow, maganda ako ha. Nakaduhan ako oras, pwede na niyan mamaya si Elkashan magla-live din siya daw. Mga so punta kayo doon. Kung di kayo busy, kung gising pa kayo. Bye-bye. Bye na kasi 9:30 na. Bye-bye. Oops. Wait. Oops.